Guys, andito ako ngayon, nag-aabang ng tram because wala lang, gusto ko lang mag-ikot-ikot. So pupunta akong Western Market, Sheung. So ayan, pupunta akong Sheung. And wala pang tram, antay-antay lang, siguro mga 5 minutes na pag-aantay. So itong place na to guys ay andito ako ngayon sa Causeway. At banda doon ay ang Victoria Park. Actually galing akong nag-grocery pandagdag sa aking pasalubong pauwi.